Hello mga car enthusiasts! Noah ulit at welcome sa aking garahe. Salamat sa pagbisita sa aking channel at sa aking video na ito. At ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano linisin ang intercooler turbo ng inyong sasakyan. Yan. Sa garahe ko makikita nyo dalawang sasakyan, isang Hyundai Accent nasa likod, puti yun. At dito sa harap yung Gen 2 Montero Sports. Yan. So, yung dalawang sasakyan yan ay parehong may turbo. So, pareho rin silang may intercooler. Yan. Kaya makita nyo dito sa engine ng aking Montero. Yan. Tignan natin. Sa mga previous episodes ko, pinakita ko sa inyo paano linisin ito. Itong engine bay. Yan. So, nasan ba yung intercooler natin sa Montero Sports? Ang intercooler niyan ay nasa baba. Yun. Wait lang. Ayan. Parang radiator. Ayan. Yan ang intercooler turbo. So, depende yan sa sasakyan nyo. Kung ang gamit nyo ibang brand, pero may turbo, sigurado rin may intercooler yan. So, kung paano ko linisin ang intercooler turbo na ito, ganyan din. Parehas lang din sa inyong sasakyan. Hindi naman to complicated. Ang complicated lang dito ay ang pagbaklas at pagsole. No? Yun lang ang complicated dito. Mas napakadaling linisin, pero mahirap baklasin. Ayan. Kasi usually binabaklas yung bumper, no? Ayan. Pero ang gagawin natin, iba. Pwedeng baklasin itong front grille, tataas yan, no? Babaklasin din natin yung headlight, no? Ayan. Para ma-reach yung intercooler. Pero ang gagawin natin ay iba. Front grille lang ang tatanggalin natin, no? Itong front grille ang tatanggalin natin, unang-una, no? Madali lang yan, may clip lang yan. At yung ilalim, yung skid plate niya. Yan. Yung skid plate, syempre, pang protection mula sa mga bato, no? Yan, skid plate. Yan. Yan lang ang tatanggalin natin. So, sisikwatin lang natin mula sa ilalim itong mga tornilyong ito. Pakita ko sa inyo. Ayun, yun yung isa. Yan. Pero meron tayong extension bar mamaya. Yan yung isa. Wait lang. Yun. Yan yung isang bolt. Tatlong bolt yan eh. Yan. So, yung isa nandun sa taas. Kaya yun. Yun ang gagawin natin para matanggal itong intercooler sa sasakyan. Mukhang madali lang pero may challenge ito lalo na kung beginners kayo tulad ko, no? Pero kung kaya ko ito, siguradong kaya nyo rin. So, itong mga tools na kailangan natin. Unang-una, kailangan natin ng gloves. Yan, protection sa mga kamay. Sa mata, kailangan natin ng goggles kasi ilalim tayo, no? At mga screwdrivers, flathead, tsaka screwdriver. Yan, pangtanggal ng mga bolts, no? At socket wrench. Yan, sabi ko kanina, kailangan natin ng extension. Yan, ito yan. May mas mahaba pa dyan, gagamitin natin mamaya. Katapos nyan, ang panglinis natin, syempre, unang-una, itong degreaser natin. Yan. Kung di nyo napanood yung previous episodes ko kung paano linisin ang engine, ito ang pinaka-primary tools natin, degreaser. Tapos, meron tayong gasolina. Yan, petrol. Yan, ito ang talagang panglinis ng intercooler. Yan. Kasi madali siyang makatanggal ng oil na nasa loob ng intercooler. Tapos, meron tayong brake cleaner, no? Mura lang yan. Lalagay ko sa description yung link kung saan kayo makabili niyan. Okay? So, yan yung mga tools na gagamitin natin. Simulan na natin. So, unahin natin itong front grille. Gagamitin natin itong mga screwdrivers para pangtanggal dito sa mga clip na ito. Madali lang tanggalin yan, guys, ano? Clip lang yan. Tanggalin natin. So, natanggalan natin yung clips. Yung loob naman, ano? May mga clips din kasi sa loob. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya. So, tanggalin ko, ano?
para makita nyo. Ito guys yung mga clip sa loob na dapat yung tanggalin. 4 yan. Ayan, ganyan itsura. So iaangat nyo lang siya para maalsan nyo yung grill para matanggal nyo. Open na ang ating front grill. Kitang-kita na ang ating intercooler. Yan. Yan parang radiator maliit na radiator. Yan, babaklasin natin. Pati itong hose na ito na nakakabit Madali lang yan. Naka-clamp lang yan. So, screwdriver lang gagamitin natin para matanggal yan. Pero uunahin natin syempre yung mga bolt niya. Isa na ito. Yan. At itong hose na ito ay matigas ito. Yan ay nakadirektal doon sa kanyang turbo. May 2 bolt yan na napakahirap tanggalin. At may gasket yan. Lilinisin din natin mamaya. So, aabutin lang natin yan mula sa ilalim. Yan. Kaya kung may sasakyan kayo na may turbo, malamang na may intercooler din yon. At linisin nyo na rin guys, kung paanong procedure na gagawin ko rito, ganun din sa sasakyan nyo. Kaya ilalim muna tayo, tanggalin natin yung skid plate. Tara, tanggalin natin skid plate. Okay, tapos na tayo sa ilalim. Tanggalin naman natin itong mga bolts na ito. Isa dyan, tsaka 2 dito sa baba. Yan, isa doon, tsaka sa kabila. Gamitan natin yan ng extension bar para sa socket wrench natin. Kailangan nating tanggalin itong hose na ito na nakalagay sa turbo. Kasi itong hose na ito ay direktang nakakabit sa intercooler. Ayan, makita nyo yung line. Yun, lumusot siya sa intercooler. Kailangan nating adjust yan para matanggal natin yung bolt na yan. Okay?
Isang bolt na lang ang natitira, yung nasa hose, So, kailangan kasing sungkitin sa ilalim yun, abutin sa ilalim. Dahil sa limitado ang ating equipment, kasi naka-cellphone lang ako, hindi ko maipapakita na maayos kung paano abutin sa ilalim, Pero, ganun ang procedure. Maabot nyo naman sa ilalim yun gamit ang flower type wrench, Para matanggal nyo yung bolt at matanggal yung intercooler dyan sa grill. So, ito papakita ko na lang sa inyo yung pagtanggal na doon sa intercooler. So, ito ang intercooler guys, So, makita nyo, nung inangat ko pa lang, ang daming oil na bumagsak. Makita nyo, ayan, daming oil, Ayan, yan ang lilinisin natin. Dapat matanggal yung oil na yan, Kasi pagka madumi ang loob niyan, mahirapan yung turbo natin. Less performance sa sasakyan natin yan. So, paano ba natin linisin yan? So, kuha kayo ng balde, lapag nyo dun yung intercooler. Tapos, gamitin natin yung degreaser, Yung ginamit natin dati nung nag-engine wash tayo. Ayan. Spray nyo lang sa buong katawan ng intercooler, labas, tsaka sa loob, para mawala yung mga oil, tsaka yung dirt, So, tanggalin muna natin itong goma na ito. Tatlo yung goma na yan. Tapos, hayaan nyo lang for 5 minutes yung degreaser na gawin yung trabaho niya. Ayusin din natin to. Linisin natin yung gasket. Puro oil din yan. So, kung wala kayong degreaser, tubig na lang. Pero huwag nyo lalagyan ng tubig yung intercooler, Mahirap matuyo yun Tsaka hindi talaga matatanggal yung oil. After 5 minutes, gamitan ulit natin ng degreaser. Yan. Loob at labas ulit, So nakita nyo, napakadumi guys, Yung degreaser natin, umitim. Yan. So baka natanong ninyo, bakit ba nagkakaroon ng oil yung ating intercooler? Supposed to be, hangin lang ang inihigop niyan, di ba? Ang trabaho kasi ng intercooler, as its name suggests, di ba? Pinalalamig niya yung hangin na pumapasok sa turbo. Kasi pagdating sa turbo, may init yun. Kaya dapat malamig siya. Kaya ang problema, bakit mayroong oil, So, nagkakaroon ng oil yan kasi galing din mismo sa makina. Yan. Kaya yung ibang mga owners, nilalagyan nila ng oil catch can, yung kanilang mga turbo engines para kahit papano, pigil yung
paglaganap ng oil sa intercooler, sa AGR, sa intake. Yan. Yun ang pwede nyong gawin. No? Pwede rin kayo mag-install ng catch can. Yan. Linisin muna natin itong mga hoses, no? Siguradong may oil din yan. Tignan nyo. Habang hinihintay natin na gawin ng degreaser yung trabaho niya. Yan. Tignan nyo. Ang itim, di ba? So, dalawang hose yan. Linisin niyo, no? Okay guys, pagkatapos ng degreaser, oras na para lagyan natin ng gasolina. No. Lagyan natin ng gasolina ang loob ng intercooler. So 1.5 liter to. Saktong-sakto yan para mapuno yung intercooler turbo nyo. Ginagamit natin ng gasolina para matanggal yung mga oil sa loob. Yan. So, makita nyo mamaya na effective ang gasolina pang tanggal ng oil. Yan. So, hayaan nyo lang ng 15 minuto dyan yan. Ngayon, baka maitanong ninyo, bakit gasolina? No? Yung iba, ginagamit nila kerosene, no? Yung gas. Wala namang problema doon, no? Pwede rin ninyong gamitin yon. Pero ang problema kasi sa kerosene, mabaho, no? Tsaka mahirap siya mag-evaporate, matuyo. Ang gasolina, mabilis matuyo. Kaya mas maganda, mas ideal ang gasolina. Okay, ilagay na natin yung another 1.5 liters na gasolina. Ilagay natin sa loob. Ayan, punuin ulit natin yung loob para completely na matanggal yung mga oil na yan, para malinis yung loob ng intercooler natin. Lagay nyo lang sa loob. Ayan. Okay, hayaan lang natin ulit ng 15 minutes, no? Pakita ko sa inyo guys kung gaano kadumi. Wait lang. Yan, kita nyo? Kita nyo yung oil residue. Kaya grabe.
After ng gasolina, lagyan na natin siya ng brake cleaner. Yan. Sprayan natin yung loob tsaka labas, ano? Okay, tignan natin yung gasolinang ginamit natin kanina. Yan, grabe ano, sobrang itim. So, ibig sabihin, puro oil na yung ating intercooler. Yan. Oh, grabe oh. Gasolina yan. Para tayong nag-change oil, ano. Yan. So, bumara pa nga dun sa funnel natin, no? Nagbara na. Yan. So, kailangan talaga nalinisin yung intercooler para maximum performance yung ating engine. Yan. So, patuyuin lang natin ito, itong intercooler natin, ano. Kung gasolina ang ginamit nyo, 1 to 3 hours, pwede nang ulit ibalik sa sasakyan yan. Pero kapag ibang ginamit nyo, let's say kerosene, mas mahaba-habang patuyuan ang gagawin ninyo. Mas maganda kung overnight, ano. Yan. Kaya kung may turbo kayo at gusto nyo linisin yung intercooler nyo, kahit anong sasakyan nyo, kahit hindi Montero, parehas lang ng procedure yan. Yan, yung ginawa ko ngayon, ganyan din ang way kung paano linisin ang intercooler ng turbo nyo. Okay? Patuyuin natin. Balik tayo mamaya. Alright, eto na ang ating intercooler. Makita nyo loob, super linis na niya. No, wala nang oil, di ba? Yan. Kaya ganun lang maglinis, ano? At ito ang ating gasket, no? Yan, nilinis ko rin yan. Nakita nyo kanina. So, wag nyo kakalimutan nito na ibalik dyan sa intercooler. No? So, ang gagawin natin, ibalik na natin lahat, ano? Okay, so ibalik muna natin tong mga goma niya. Yan. Tatlo yan. Tatlong bolt yan. No? Balik natin. Tapos, ilagay natin sa grill. Tapos, i-tighten natin. Tapos, balik natin yung mga hoses na tinanggal natin kanina. Pati yung skid plate, tsaka yung front grill. Then, tapos na. Di ba?
Okay guys, no, engine's on, walang error sa dashboard. Kitang-kita na napakaganda ng pagkakalinis natin sa intercooler. Okay na okay ang ating intercooler turbo. So kung natuto kayo sa video na ito, pakisuyo na i-click yung like button. At consider subscribing na rin sa aking channel. At para ma-notify kayo para sa aking mga new videos, paki-click yung bell icon. Maraming salamat at sa uulitin!